Welcome back mga kabayan sa Paano TV. At ang sa likod ko ngayon ay ang aking nanay na mahilig din mag-garden. Yan, nahiya daw siya sa camera kaya wag nating istorbohin sa kanyang ginagawa. Mga kabayan, sa episode ng ating Paano TV ay gagawa tayo ng self-watering na pot or planter gamit itong yan, bottle ng sito, dato puti, vinegar at saka bottled water. Okay, so samahan niyo po kami ng aking nanay. Ako po si Kuya Nance. Let's go! Kung bago ka pa lang sa channel na ito ay huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming Paano TV educational vlogs natin. Simulan na natin ang paggawa ng self-watering pot o planter. Step 1. Putulin ang bottom part ng empty plastic bottles. Step 2. Pantayin ang level ng pinutol natin ng mga plastic bottles gamit ang init galing sa plancha. Ikiskis lang ito ng paikot sa plate ng plancha. Step 3. Kumuha ng isang 1.5 liter na plastic bottle at markahan ang pagtatayuan ng tatlong small plastic bottles gaya ng nakikita ninyo sa baba. Step 4. Bubutasin na natin ang mga bilog na marka. Paalala, ingatan na huwag mapaso ang mga daliri. Step 5. Butasan din natin ang takip ng tatlong empty bottles. Step 6. Gumamit ako ng cotton na tela galing sa lumang damit. Kumuha din ako ng 2 pirasong parte ng lumang map. I-insert lang natin ito sa butas na ginawa natin sa mga takip. Step 7. Patatayuin na natin ang tatlong plastic pots sa 1.5 liter na empty plastic barrel. Patibayin natin ito sa pamamagitan ng glue stick, gaya ng nakikita ninyo sa video.
Pagdikitin din natin silang tatlo para mas matibay. Step 8, lagyan ng base ang ginagawa nating self-watering pot o planter para hindi kaagad-agad matutumba. Heto na ang ating 3-in-1 self-watering pot o planter. Tataniman na natin ito. Step 9, taniman ng inyong favorite plant ang tatlong plastic pots. Sa puntong ito ay alam ko na excited na kayo gumawa ng sarili ninyong version ng 3-in-1 self-watering pot o planter. Panoorin nyo pa ang last step natin pagkatapos natin mataniman ang ating self-watering pot. At last but not the least, step 10, lagyan ng tubig ang 1.5 liter na plastic bottle. Mas maigi kung galing sa poso ang tubig or kung chlorinated water naman ay mas maganda kung naimbak na ito ng isang araw. Diligan na din natin muna ang tatlong halaman na itinanim natin. Heto na ang final output natin, ang 3-in-1 self-watering pot o planter. Sana ay nag-enjoy kayo sa episode na ito ng ating Paano TV channel. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga upcoming vlogs natin. See you next time!